Hello, what's up guys? Welcome to my welcome to my vlog, and today papakita ko na sa inyo na tinatanggap ko ang hamon na 25 days 25 push-ups per day. Challenge ako ng aking kaibigang si Jerome Escobido. Mapapanood nyo ang video dito. Ayan. Ayan, kung gusto nyo makita ang buong video niya, kung mag-visit kayo sa channel niya, nandan nakasulat po sa description down below. At i-click nyo lang para ma-visit nyo ang channel niya, okay? Sa ngayon ay nandito ako sa kwarto at hindi ako pwedeng lumabas kasi naka-quarantine po kami for 14 days. So walang trabaho, walang pasok, pero may bayad, may sahod. Siyempre. At sa ngayon mga ano na kami, nasa 12 day of quarantine. So, bawal pa kaming lumabas, kaya dito muna tayo sa loob. Okay? Simulan na natin ang 25 push-ups. Medyo hiningal guys, pero kaya naman. 25 days, so this is the first day. Sundan nyo pa ang ating videos for mini upcoming days. Okay? Ito pala kasama ko sa kwarto. Okay. So guys, thank you for watching. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, subscribe na kayo. Yung lang subscribe button at isama nyo na rin po ang notification bell para ma-update ko kayo sa mga susunod nating videos. Okay? Hiningal ako dun. Okay, thank you for watching. Bye-bye!